Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Gamar. Taong 1975, Batanes. Sa gitna ng panganib ng mga malalalim na bangin, naninirahan ang isang nilalang na kinakatakutan ng marami. Hindi ito ordinaryong halimaw, pagkat taglay nito ang isang misteryosong sandatang kahoy na tila hindi nauubusan ng baga. Ang nagbabagang kahoy na ito ang nagsisilbing kanyang proteksyon at sumpa sa loob ng napakahabang taon. Noong mga panahong ito, matagal nang nabubuhay sa karahasan ng nilalang. Bagaman madalang itong kumain ng tao, ang kanyang paboritong putahe ay ang mga walang kamalay-malay na baka na naliligaw sa kaduluhan ng bundok. Sa isang hampas lang ng kanyang nagbabagang sandata, nagiging abo at pagkain ang kanyang binibiktima. Ngunit sa kabila ng kanyang bangis, nagbago ang lahat nang makilala niya si Gamar. Si Gamar ay isang lalaking may busilak na kalooban na aksidenteng naligaw sa teritoryo ng nilalang. Ngunit sa halip na matakot, awa ang kanyang naramdaman nang makita niya ang gabunan. Hindi may pagkakailang marami na siyang karanasan sa buhay, kaya alam niyang ang bawat galit ay may pinagmumulan. Kagaya ng naging pagbabalita ng mga matatanda, ang gabunan ay misteryo sa lahat, ngunit para sa kanya, isa lamang itong nilalang na naghahanap ng pagtanggap. Dahil sa pang-iengganyo ng mabuting loob ni Gamar, ilang beses niyang sinubukang lapitan ang halimaw. Ang kaso lang, sa unang beses hindi siya pinayagan ng pagkakataon dahil sa init ng sandata nito. Ngunit hindi siya sumuko. Ito ang naging daan upang ang isang nilalang na nabubuhay sa karahasan ay makadama ng katahimikan sa unang pagkakataon sa loob ng ilang siglo. Isang gabi, habang nagpapahangin sa tuktok ng burol na malapit sa kanyang bahay, nakita niya ang gabunan na nakaupo sa tabi ng isang kuweba. Ang nagbabagang kahoy nito ay nagsisilbing tanging liwanag sa gitna ng madilim na gabi na naglalabas ng mga tilamsik ng apoy na tila sumasayaw sa paligid. Noong una inakala niya nakatapusan na niya. Ngunit imbis na sumugod, napansin niya ang nilalang na tila nahihirapan. Ang mga ungol nito ay hindi katulad ng isang gutom na hayop. Ito ay mga ungol ng isang taong nagdadalamhati. Lakas loob siyang lumapit, dala lamang ang isang dalisay na layunin na makatulong. Ngunit di pa man siya nakakarating sa kinaroroonan ng nilalang, isang katotohanan ang kanyang nalaman. Nang tamaan ng sinag ng buwan ang mga mata ng nilalang, nakita niya na hindi ito mga mata ng isang halimaw. Ito ay mata ng isang matandang lalaki na may malalalim na linya ng paghihirap sa muka. Tila bang gusto nitong makaalis sa sumpang yun, ngunit dahil sa isang sinaunang sumpa na nagmula pa sa kanyang mga ninuno, ang matanda ay nakakulong sa anyo ng gabunan. At ang tangan nitong nagbabagang kahoy ang nagsisilbing anting-anting na nagpapahaba sa kanyang buhay, ngunit siya ring nagpapakulong sa kanya sa karahasan. Hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na magtaglay ng normal na buhay. Sa tuwing susubukang magpakatao, ang sumpa ng gabunan ang palaging nagsisilbing hadlang. Ngunit sa pagdating ni Gamar, na hindi natakot sa init ng baga, unang beses na nakaramdam ang matanda na hindi siya isang peste sa bundok, kundi isang taong naghihintay lamang ng pagtanggap. Sa kabila ng nakakapasong init na nagmumula sa nagbabagang kahoy, hindi niya piniling lumayo. Sa halip, sinubukan niyang kausapin ng matanda sa likod ng anyo ng isang mabangis na gabunan. Sa bawat salita ni Gamar, tila nababawasan ang bangis ng nilalang at ang apoy sa kanyang tangan ay unti-unting humihina, tila isang kandilang nauubusan ng mitya.
Ngunit bago pa man ito maapula, ang ningas ay muling bumalik at sa pagkakataong iyon, hindi na niya nakita ang maamong mukha ng matandang nakakulong sa nilalang. Pag-atungal nito, di siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Sinubukan siyang habulin ng nilalang pero dahil sa mas kabisado niya ang lugar, na kaya niya itong matakasan. Dumaan ang mga araw, nanatili ito sa kanyang isipan at kahit minsan siya nitong pinagtangkaan, ang kagustuhan niya na ito ay tulungan ay hindi pa rin nawawala. Isang umaga, bumisita siya sa bahay ng pinakamatandang tao sa lugar nila. Batid niya na malalim ang kaalaman nito pagdating sa nilalang, kaya yon ang una niyang gustong kausapin. Nang marating niya ang tahanan ng matanda, nakita niya ang anak nito na nagbibilad ng palay sa labas ng bahay. Manong Goryo, nandyan ho ba si Lolo Florencio? Gusto ko ho sana siyang makausap. Nandyan lang sa loob, Gamar. Pasukin mo lang at wala namang ibang tao dyan. Hindi na masyadong nakakaaninag si Itay kaya lapitan mo na lang. Nang marinig niya ito, kagad siyang tumuloy. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya ang matanda na nakaupo sa tumba-tumba habang tulala itong nakatingin sa kung saan. Animoy naglalakbay ang wisyo nito sa kawalan. Paglapit niya sa kinaroroonan ng matanda, kagad niya itong binati kasabay ng kanyang pagpapakilala. Naniniwala siyang maaalala siya nito. Gawa ng makailang beses na rin siya nitong nakita kasama ang kanyang mga magulang. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tsaka pa lamang ito napatingin sa kanyang kinaroroonan. At kahit hindi pa siya nagsasalita, tila bang alam na nito ang kanyang pakay. Kung gayon, ikaw pala, Gamar, ang napili ng nilalang. Napakaswerte mo, sapagkat ang nilalang na yan ay hindi basta-bastang nagtitiwala. Marami nang sumubok na paamuhin siya, ngunit ang mga panghas ay napahamak dahil sa lihim nilang ambisyon. Madaling nakikita ng nilalang ang kasamaan sa katawan ng isang tao, kaya mag-iingat ka. Dahil sa sinabi nito, hindi niya maiwasang magulat. Batid niya kasi na ang sinasabi ni Tandang Florencio ay walang iba kundi patungkol sa matandang nakakulong sa katawan ng gabunan. Ang pangalan ng taong tinutukoy mo ay Simon. Isang hamak na magsasaka lang dito noong unang panahon, pero dahil sa ipinasang anting-anting ng kanyang mga ninuno, nagbago ang kanyang anyo. Noong mga panahong yon, hindi siya mapigilan ni numan. Dala ng matinding gutom at pagkauhaw sa dugo, naging salot siya sa buong Batanes. Maraming sumubok na siya ay paslangin, ngunit lahat ito ay nabigo. May mga tao ring sumubok na kausapin ng kanyang mga kadugo, ngunit natagpuan nila ang lugar ni Simon na purong mga bangkay na lamang ang naroon. Kaya sa bandang huli, tanging pag-iwas at pakikipaglaban kung kinakailangan ang ginawa ng mga taga rito. Subalit sa paglipas ng mga dekada, natutunan ni Simon na kontrolin ang kadiliman sa kalooban niya. Kalaunan naglaho na lamang siya na parang bula. Walang bakas. Literal na parang naglaho sa hangin. Sa ulat na nasagap ko, mukhang kamakailan lang ang mga balita tungkol sa kanyang pagpapakita. Kaya ang pagdating mo rito ay labis kong ipinagtataka. Wala ka pang sinasabi, ngunit alam ko na nagkaroon na kayo ng ugnayan. Nang marinig niya ang kwento ng matanda, halos hindi siya makapaniwala. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
Dito inilahad sa kanya ang mga mahalagang bagay na kinakailangan niyang tandaan sa oras na muli siyang makipagkita sa nilalang. At nang maunawaan niya ito, tsaka siya nagdesisyon na bumalik. Huwag kang mag-alala, Gamar, sapagkat nakasisiguro ako na tanging ikaw lamang ang nakakaalam ng lugar kung saan siya naninirahan. Bago ka roon pumunta, ang maipapayo ko lang sa'yo, mag-ipon ka ng tatag ng loob. Hindi magiging madali ang gagawin mong pagkukumbinse at posibleng ikapahamak mo ito kung hindi aayon sa'yo ang pagkakataon. Maraming salamat ho, Tandang Florencio. Tatandaan ko lahat ng sinabi ninyo. Matapos ang naging pag-uusap, si Gamar ay umuwi na. Bagaman marami pa siyang hindi nalalaman, naniniwala siya na malaki ang maitutulong nito upang makamit niya ang tagumpay. Kaya sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi ang mag-aral at ihanda ang kanyang sarili. Nagtagal ito ng halos 1 buwan hanggang sa sumapit ang gabi ng unang kabilugan. At nang makita niya ang sinag nitong naghahari na sa buong kalupaan, dito niya na ginawa ang misyon na matagal na niyang pinaghahandaan. Pagdating niya sa kuweba kung saan ito nakatira, nakita niya itong muling nakaupo sa labas, pinagmamasdan ng magandang tanawin mula sa tuktok ng bundok. Maya-maya pa, dito na muling nagpang-abot ang kanilang paningin. Kaagad niya itong narinig na umatungan. Ngunit sa halip na matakot, hindi siya nagpatinag. Buong tapang siyang naglakad papalapit hanggang sa muli na naman silang magkaharap. At sa pagkakataong iyon, nakita niya itong ngumisik kasabay ng dahan-dahan itong pagtayo. Sa isang kisap mata, bigla itong naglaho kasabay ng paglitaw nito sa harapan niya. Hawak-hawak nito ang kahoy na nagbabaga kung saan kahit malayo pa yun sa kanya, ramdam niya ang tila bang dahan-dahang pagkatuyot ng kanyang balat. Maya-maya pa, dito na nagsimula ang pag-amoy ng nilalang na siya namang nanunuot sa kanyang kalooban. Alam niya na inaamoy nito ang kanyang pagkatao, kaya hinayaan niya lang yon na gawin ang mga nais nitong mangyari. At pagkatapos nito, tsaka pa lamang umatras ng bahagya ang nilalang. Dahan-dahan ding nawala ang malakas na siga ng hawak nitong sandata, indikasyon na wala na itong masamang binabalak sa kanya. Kalaunan, sinenyasan siya nito na pumasok sa loob ng kuweba at doon ipinaliwanag ng nilalang ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Gamit ang paus na boses at senyas, inilahad nito na ang sumpa ay magtatapos lamang kung may isang taong maglalakas loob na hawakan ang nagbabagang kahoy nang walang dalang takot, masamang hangarin at pag-aalinlangan. Isang tunay na pagsubok na katatagan ng kalooban. Nang marinig niya ang sinabi nito, nagpasya siya na isakripisyo ang kanyang kaligtasan. Alam niya kung hindi niya ito gagawin, mananatiling bilanggo ang matanda sa isang anyo na hindi naman kanya. Kagaya ng isang tunay na mandirigma, inabot ni Gamar ang sandata. Sa pagdapo ng kanyang palad sa mainit na kahoy, isang nakakabinging ugong ang pumalot sa buong kabundukan. Dahan-dahang binalot ng apoy ang kanyang braso, ngunit habang tumatagal, sa halip na masunog, ang baga ay unti-unting lumipat sa kanyang katauhan bilang isang liwanag. Kasabay nito ang pagsisimula ng pagbabagong anyo ng gabunan. Ang mga balahibo at ang mga matatalas na kuko ay nawala, hanggang sa isang nanginginig na matandang lalaki na lamang ang naiwan sa harapan niya na may luha sa mga mata. Matapos ang pagsasali ng sumpa, si Gamar na ang umakay sa matandang si Simon. Hindi niya hinayaang manatili ang matanda sa bundok. Sa halip dinala niya ito sa kanyang munting tahanan. Si Simon naman,
Labis ang naging pasasalamat sa kanya at nabuhay ito sa poder niya na parang isang lolo sa kanilang pamilya. Ang pagdating nito ay kinatuwa ng mga magulang niya at tinanggap nila ito na parang totoong bahagi ng kanilang pamilya. Isang taon din silang naging payapa. Napuno ito ng kasiyahan at pagtutulong sa lahat ng aspeto ng pamumuhay sa bawat araw na dumaraan. Ngunit ang kapayapaang ito ay unti-unting naglaho dahil sa mga nilalang na pawang nakakaamoy sa kanyang marka. Ang mga nilalang ng kadiliman na matagal nang nakikiramdam ay nabighani sa kapangyarihang nakatago sa palad niya. Kaya naman nang matunto nito ang kanilang kinaroroonan, kagad itong nagsagawa ng mga pagmamanman. Hindi ito napansin nila Gamar Pinuno, kaya isang gabi, nagulat na lamang sila nang bigla itong umatake. Ayon sa kanya, nagsimula ito bandang 9:00 na ng gabi. Bigla na lamang silang nakarinig ng mga kakaibang huni at mga yapak sa mismong bubong ng bahay nila. Ramdam din niya na nagkalat na ito sa buong paligid, kaya kalaunan na alarma na rin silang lahat. Pagmulat ni Tandang Simon, kagad itong pumasok sa silid kung saan siya naroon. Gamar, Apo, ang mga nilalang na yan ay napadpad dito dahil sa marka na taglay mo. Kukunin nila yan. Kaya mag-isip ka ng paraan kung papaano sila malalabanan. Batid ko na hindi nila titigilan ng baryong ito hanggat hindi nila naisa sa katuparan ng kanilang mga pagnanais. Nang marinig niya ang sinabi nito, kagad naman siyang tumango, hudyat ng pagsang-ayon. At pagkatapos nun, tsaka siya lumabas ng silid para mag-isip ng paraan kung papaano lalabanan ang mga nilalang. Habang nakadungaw sa labas ng bintana, dito niya nakita ang iilan sa mga ito. Marami ang mga nilalang, kaya napagtanto niya na hindi niya kinakailangang kumilos ng hindi pinag-iisipan. Kailangan kalkulado ang bawat kilos upang hindi siya mapahamak, gayon din ng mga taong naniniwala sa kanya. Maya-maya pa, nang makalikom na siya ng sapat na lakas ng loob, dito niya napansin ang biglaang pag-alab ng kanyang palad. At sa isang kisap mata, si Gamar ay naging gabunan, ngunit walang pagnanais sa lamang may dugo at buhay. Ang kanyang kaluluwa ay nanatiling puno ng kabutihan, ngunit ang kanyang katawan ay nag-anyong halimaw na may matatalas na kuko at tangan ang nagbabagang kahoy na dati ay kay Simon. Dahil sa pangyayaganyo sa kanya ng kapangyarihan, natutunan niya kung papaano kontrolin ang pagbabago ng kanyang anyo. Taglay nito ang hindi masukat na kapangyarihan at lakas na mabilis na lumaganap sa malaking bahagi ng kalupaan. Ang kaso lang, ang paggamit ng kapangyarihan ng gabunan ay may kapalit. Sa bawat pagbabago, nararamdaman niya ang kanyang pagkatao na unti-unting nauubos, na tila ba ang nagbabagang kahoy ay sumisipsip sa kanyang kaluluwa. Napakahirap nun para sa parte niya. Gawa ng maliban sa pakikipaglaban, obligasyon din niya na panatilihin ang kanyang sarili sa gitna ng kadilimang kanyang pinapalayas. Paglabas niya ng bahay, dito niya nakita ang mga nilalang na sumusugat sa katahimikan ng gabi. Mabilis itong umalingaw-ngaw nang makita siya, kasabay ng pagbulusok nito patungo sa kinaroroonan niya. Makalipas lamang ang ilang segundo, ang mga nilalang ay tuluyan ng nakalapit. Mabilis itong sumugod sa kanya habang patuloy siya nitong inaatake upang tapusin hanggat may pagkakataon pa. Ngunit sa halip na matinag, si Gamar ay nanatiling nakatingin sa mga ito. Walang reaksyon. Tanging naghihintay ng pagkakataon na maunawaan ang mga nangyayari. Bagaman nagtatabo na siya ng malulubhang pinsala, hindi ito sapat upang lubusan siyang mapahina. Gaano man kasi katindi ang mga sugat niya, ang mga ito ay mabilis na naghihilom na tila bang wala itong limitasyon at kamatayan. Maya-maya pa, nang makita na niya ang pinuno ng mga nilalang,
Dito na siya nagsimulang maglakad habang sinusunog ang mga aswang na patuloy pa ring nakakapit sa kanyang balat. Pagharap nila ng nilalang, nakita niya na parang wala itong takot sa kanya. Kaya sa galit noon ni Gamar, kagad niyang itinaas ang nagbabaga niyang sandata at walang habas itong itinaga sa kanyang kaharap. Ngunit ang nilalang ay likas na mabilis. Nailagan nito ang lahat ng kanyang pag-atake hanggang sa makalayo na ito sa kanya ng bahagya. Nagtagal ng ilang minuto ang kanilang pagtutuos hanggang sa nakabisa na niya ang bawat kilos nito. Kahit walang patid siyang nagtatamo ng mga pinsala, patuloy pa rin siyang nakikipaglaban dito na kalaunay nagbigay ng kalamangan sa kanyang kalaban dahil sa karanasan at talinong taglay nito. Inakala ng nilalang na yon na makakapas lang na siya ng isang gabunan, pero isa yung malaking pagkakamali. Dahil lingid sa kaalaman nito, hindi pa siya gaanong siniseryoso ni Gamar. At kaya lang naman siya nito hindi pa pinapaslang dahil pinag-aaralan nito ang kanyang mga kilos, pamamaraan at abilidad. Nang makuha niya ang lahat ng kanyang kailangan, kaagad niyang itinarak sa lupa ang hawak niyang sandata kasabay ng paglitaw ng malaugat na ningas sa ilalim ng lupa. Nang masipat ito ng mga nilalang, mabilis itong nagsipulasan. Ngunit bago pa man sila makalayo, isang hindi nakikitang puwersa ang pumigil sa kanila. Kahit ang kanyang katunggali ay hindi nakaligtas sa ganoong abilidad hanggang sa makaramdam na ito ng matinding takot. Gusto na nitong iwasan siya, ngunit kahit anong gawin nito, sadyang hindi ito makakatakas sa puwersang di nito nakikita. Paglapit ni Gamar sa nilalang, ipinakita niya rito kung papaano ngumisi ang isang dyablo. Anong akala mo? Mananalo ka porque mas mabilis ka kumpara sa akin? Hindi mo ba alam? Magkaibang antas ang ating kapangyarihan. At ngayong hawak na kita, ipapaalam ko sa iyo kung bakit naging posible ito. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, sa kumpas ng nagbabaga niyang sandata, unti-unting nilamon ng kadiliman ang paligid. At sa isang iglap, nakarating sila sa loob ng kuweba kung saan nanananahan si Tandang Simon sa loob ng mahabang panahon. Dito, nakita ng mga nilalang kung gaano karami ang mga biktima nitong ikinulong sa mga bato. Bagamat milya-milya ang layo nila mula sa ibabaw ng lupa, nakapagtataka na maliwanag pa rin sa lugar na yon. Kapansin-pansin din ang pagkakaroon ng hininga ng mga nakakulong sa loob ng bato, kung saan sa bawat pananahimik nila ay nakarinig sila ng mga sigaw ng pagmamakaawa. Maya-maya pa, lumabas ang isang dambuhalang nilalang na may pagkakahalintulad sa isang gagamba. Ang kaso gawa sa purong bato ang katawan nito. Wala rin yung mukha katulad ng sa orihinal na gagamba dahil ang mukha nito ay pisngi ng taong nakabaliktad ang itsura. Habang naglalakad yun papalapit, kapansin-pansin ang tila pagsigaw ng muka na parabang nakakaranas ito ng matinding sakit. Hindi ito angkop sa kilos ng nilalang, kaya nang masipat ito ng aswang, matinding takot ang naramdaman nito. Labis-labis ang pagmamakaawa nito sa kanya pero hindi niya yun pinansin o binigyan ng halaga hanggang sa lamunin na ito ng nilalang na tinawag niya. At pagkatapos ng mga pangyayari, kagad siyang bumalik sa lugar kung saan sila nagmula. Tahimik na ang paligid, animoy hindi man lang dumating ang mga nilalang. Kaya naman nang makita ito ni Gamar, napabuntong hininga lang naman siya habang maiging pinag-iisipan ng mga bagay na nasaksihan niya. Pagkaraan ng ilang minuto, bumalik na siya sa kanilang tahanan. Dito nadatnan niya si Tandang Simon na kanina pang naghihintay. Hindi ito nagsasalita, pero batid niya na malalim ang iniisip nito. Ang kanilang pagdating Gamar ay hindi nagkataon.
Habang tumatagal, nagiging mabango sa kanilang mga pang-amoy ang baga ng kahoy. Kailangan na nating lumikas. Bumalik tayo sa kuweba kung saan ako nakatira. Ito lamang ang paraan upang mailayo natin sa panganib ang mga taong mahalaga para sa atin. Huwag mo silang alalahanin, sapagkat para sa mga nilalang, hindi sila mahalaga. Dahil sa sinabi nito, di siya nakapagsalita. Bahagya siyang napatingin sa kinaroroonan ng mga kapatid at magulang niya habang pinag-iisipan ng malalim ang desisyon ng matanda. Maya-maya pa, kusang lumapit ang kanyang ama sa kanya. Tinapik nito ng 3 beses ang kanyang balikat bago ito nagsalita. Huwag mo kaming alalahanin, anak. Nasa mabuti kaming kalagayan. Gawin mo kung ano sa tingin mo ang tama. Naniniwala ako sa iyo. Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, biglang nawala ang kanyang mga pag-aalangan. Napalitan niyo ng pagmamalabis na iligtas ang lahat ng taong mahalaga para sa kanya. Kaya pagtungtong ng sumunod na araw, si Gamar, ang kanyang ama, at mga kapatid ay tumuloy sa kuweba na sinasabi ni Tandang Simon. Ayon sa matanda, isang lihim ang kuweba, ngunit sa pamamagitan nilang dalawa, mararating nila ito ng walang kahirap-hirap. Inilahad din ito na kapag nakarating na sila sa lugar na yon, kinakailangan nila itong ilihim kanino man. Walang dapat na makaalam ukol sa pag-iral nito dahil sa matatandang lihim ng bawat pasilyo ng kuwebang yon. Matapos itong mailahad sa kanila ni Tandang Simon, sila ay tumuloy na. 2 oras silang naglakad bago nila marating ang bundok malapit sa dagat. Kung ang ibang bundok ay nababalot ng luntiang kagubatan at huni ng mga ibon, ang bundok na ito ay tila isang higanting bantay na gawa sa itim na bato na matikas na nakatayo sa gilid ng nagngangalit na karagatan. Ang simoy ng hangin ay may halong pait ng asin at amoy ng sinaunang panahon na tila bang ang bawat hininga mo ay may kasamang bulong ng mga espiritong matagal nang nakatira sa lugar. Habang lumalapit sila sa paanan ng dalisdis, huminto si Tandang Simon sa harap ng isang tila ordinaryong pader na bato na natatakpa ng makapal na lumot at mga baging na kasing tigas ng bakal. Itinapat ni Gamar ang kanyang palad, ang palad na may marka ng gabunan sa malamig na ibabaw ng bato. At sa isang kislap ng apoy mula sa kanyang balat, dahan-dahang gumalaw ang bundok. Bumukas ang isang makipot na lagusan na sapat lamang para sa isang tao. Pagpasok nila, hindi kadiliman ang sumalubong, kundi ang isang misteryosong asul na liwanag na nagmumula sa mga kristal na nakabaon sa kisame na parabang mga bituin sa ilalim ng lupa. Sa loob ng kuwebang ito, nadama niya ang tunay na bigat na kanyang dala. Ipinaliwanag ni Tandang Simon na ang kuwebang ito ay hindi lamang taguan, kundi isang sentro ng balanse. At ang nagbabagang kahoy na dala niya ang susi upang manatiling nakasara ang mas malalim pang lagusan patungo sa kailaliman ng lupa kung saan nakakulong ang aswang na kanyang pinarusahan. Nang marinig niya ang tungkol dito, tsaka niya napansin na hindi nakasama sa kanila ang kanyang ama't mga kapatid. Itinanong niya ito sa matanda, kaya naman kaagad itong sumagot. Walang mortal na taong nakakapasok sa lugar na ito, Gamar. Magpasalamat ka na lang at hindi sila rito nakasama. Dahil kung nagkataon, hindi na sila makakabalik sa ating mundo. Malamang sa ngayon naiwan sila sa harapan ng bundok, nagtataka sa mga nangyari. Huwag kang mag-alala, maya-maya lang noon uuwi na rin sila. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya sumagot pa. Ipinagpatuloy nila ang pag-usad sa loob ng kuweba hanggang sa ang oras ay naging araw
at ang araw ay naging linggo. Nung medyo magkaroon na siya ng ideya sa kabuuang estado ng kuweba, tsaka pa lamang niya pinuntahan ng lugar kung saan nakakulong ang libu-libong mga nilalang na naging koleksyon ni Tandang Simon sa loob ng mahabang panahon. Dito, nakakita siya ng mga ukit na nagpapakita sa kasaysayan ng mga naunang gabunang nagtangan sa mahiwagang sandata. Doon niya nalaman na ang bawat siglo may isang taong pinipili, hindi dahil sa lakas nito, kundi dahil sa kakayahan nitong magmahal sa gitna ng pagiging halimaw. Napatingin si Gamar sa nagbabaga niyang palad. Kakaiba na ang ningas nito, parang mas naging mapayapa at kalmado. Nang mapansin naman niyo ni Tandang Simon, dahan-dahan naman itong lumapit sa kanya. Ang marka'y kumikilala ng tahanang kinamulatan niya. Magmadali ka sa pagpapahinga, sapagkat ang oras sa lugar na ito'y hindi katulad ng oras sa ating mundo. Ang 1 minuto rito ay katumbas ng ilang oras sa labas. Kaya ang magiging pagsasanay na dapat ay ilang dekada, magagawa natin sa loob ng ilang araw lang. Sa unang araw, itinuro ni Tandang Simon ang pagpapakatao sa gitna ng apoy. Ayon sa matanda, kailangan niyang paamuhin ang apoy sa kanyang palad. Hindi ito dapat kontrolin ng galit, kundi ng kapayapaan. Sa bawat paghinga, ang nagbabagang kahoy ay unti-unting naging bahagi ng kanyang braso, isang dugtong ng sarili niyang buto. Sa ikalawang araw, dito na siya naging dalubhasa sa paggamit ng kanyang bilis. Dahil sa anyong gabunan, ang kanyang mga pandama ay naging matalas. Naririnig niya ang mga pagpatak ng tubig sa dulo ng kuweba at nararamdaman niya ang pintig ng puso ng mga aswang na gabi-gabing naghihintay sa labas. At sa pagsapit ng huling gabi, ipinasa ni Simon ang pinakamalalim na lihim ng gabunan, ang kakayahang maglaho sa anino at lumitaw sa gitna ng liwanag. Nang sumapit ang ika-4 na umaga, lumabas sila sa kuweba. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi na siya ang dating lalaking may takot sa mga mata. Ang kanyang tindig ay kasing tigas na ng mga bato. Ang kanyang balat ay may bahagyang kintab ng tanso at ang marka ng nagbabagang kahoy sa kanyang kamay ay hindi na naglalabas ng usok, bagkus naglalabas na ito ng dalisay na puting mingas. Pagtapak nila sa lupa sa labas ng kuweba, dito nila naramdaman ang dami ng mga nilalang na nagmamasid sa kanila kahit tirik na tirik pa ang araw. Alam ni Gamar na nakita na sila ng mga nilalang, kaya hindi na rin siya pumunta sa kung saan. Literal na hinintay nila yun doon hanggang sa paglubog ng araw. Nang tumungtong ang takip silim, nakita niya ang mga nilalang ng kadiliman na paparating. Hindi mabilang ang dami ng mga ito at ang bawat isa sa kanila ay may matinding pagmamalabis na makuha ang marka na tangan niya. Subalit sa halip na matakot sa kanilang mga nasilayan, hindi siya nagpakita ng anumang kahinaan. Pagbaling niya ng tingin sa kanyang maestro, pabulong lang naman siyang napawika ng, "Maestro Simon, hayaan mo akong ipakita sa kanila ang rason kung bakit ako ang napili mo." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, bigla siyang umatake ng mabilis. Paglapit niya sa mga nilalang na nasa unahang bahagi ng hanay, ipinakita niya sa mga kalahi nito kung papaano niya ito gawing abo sa loob lamang ng ilang segundo. Ang kanyang bawat hampas ay hindi lamang pumatay. Ito ay naglilinis sa lupain mula sa sumpa at pagkaganid. Matapos niya yung ipamalas, dito siya nagdesisyong muling umatras. At sa kanyang pagmamasid, napansin niya na ang hanging dagat na dati ay malamig, naging malapot dahil sa amoy ng asupre at nasusunog na laman. Libu-libong mga nilalang din ang kanyang nakita, mga aswang na may pakpak na parang paniki
mga manananggal na nagmula pa sa malalayong lalawigan at mga engkantong nanggaling sa karagatan at sa kailaliman ng gubat. Matapos niya itong masilayan, hindi na siya naghintay na malapitan siya ng mga nilalang. Sa isang malakas na pag-atungal na yumanig sa mga talampas, itinarak niya ang kanyang nagbabagang kamay sa lupa. Isang puwersa ng puting apoy ang bumungad mula sa sentro na nagpatalsik sa mga nilalang na papalapit. Pagkilos niya, dito napagtanto ng mga nilalang na hindi nila ito kayang masundan ng tingin kahit ubod ng talas ang kanilang mga mata. Para siyang naging pulang guhit ng kadiliman. Ang bawat hampas ng kanyang matatalas na daliri ay nag-iiwan ng guhit ng apoy sa hangin. Ang kanyang katawan ay binalot ng makapal na balat na tila gawa sa nanigas na likidong apoy. Ang kanyang mga kuko ay naglalabas ng matinding init na kayang humati ng bato. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, isang dambuhalang aswang na may taas na 10 talampakan ang sumubok na sunggaban siya mula sa likod. Ngunit bago pa man ito makadapo, umilag si Gamar at hinawakan ang leeg nito. Sa isang piga, ang leeg ng halimaw ay naging uling bago pa man ito makasigaw. Dahil sa pangyayaring yon, ang tapang ng mga nilalang ay napalitan ng matinding takot at pagkasindak. Subalit habang inuubos niya ang mga ito, isang katahimikan ang biglang bumalot sa paligid. At mula sa madilim na parte ng dagat, isang nilalang ang lumutang. Ang nag-iisang pinuno ng hukbong sumalakay para paslangin siya. Mabilis nitong binagtas ang himpapawid hanggang sa makarating na ito sa lugar kung saan sila nagtutuos. At paglapag nito sa lupa, isang matikas na lalaki na may itim na balat ang kanyang nakita. Katulad din niya ito ng wangis, ngunit ang pinagkaiba lang nilang dalawa ay wala itong taglay na ningas sa katawan. Maya-maya pa, isang boses ang kanyang narinig. Kinakausap nito ang kanyang maestro. Simon, ibinigay mo ang selyo sa isang batang hamog? Isang malaking pagkakamali. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla nitong ikinumpas ang kanyang kamay na siyang nagpagulo sa paligid. Biglang naging mabangis ang alon sa dagat kasabay ng pagbuhos ng malakas na ulan. At habang tumatagal, ang mga tubig ng ulan ay dahan-dahang nagiging mga kulay itim na kamay na pilit humahawak sa kanyang paa. Sa puntong yon, napagtanto niya na ang digmaan ay hindi lamang tungkol sa lakas ng bisig, kundi tungkol sa dominasyon ng elemento. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pagtutunggali, dito na siya naging alerto. Napansin niya na kontrolado rin ng nilalang ang lupa, kaya hindi niya ito kaagad nilalapitan. Kapansin-pansin din na habang tumatagal, mas lalong umaayon sa mga nilalang ang pagkakataon. Kaya naman nang mapagtanto niya ito, hindi siya nagdalawang isip na gamitin ang isa sa pinakamalakas na abilidad na taglay na kanyang tangan. At ito ay ang pagpapakawala ng isang malakas na espiritual na enerhiya na katumbas ng ningas ng apoy. O mga anito, o aking mga ninuno, naway gabayan niyo ko sa magiging desisyon kong ito. Habang nagdarasal, ang kamay ni Gamar ay dahan-dahan niyang itinarak sa lupa. At nang malapit na sa kanya ang bitak, isang nakakabulabog na liwanag ang biglang sumabog. Pinahinto nito ang lahat ng kumikilos, ganun din ang walang katapusang pagbagsak ng ulan. Maya-maya pa, biglang natuyot ang paligid. Ang alon na humahampas sa dalampasigan ay biglang umurong at ang mga nilalang na nagmamasid ay nakaramdam ng kakaibang init sa katawan. Maging si Tandang Simon ay nagulat dahil hindi niya sukat akalain na gagamitin ni Gamar ang ganoong abilidad ng wala pa-gaanong karanasan. Ilang minuto pa ang lumipas
ang mga nilalang ay nagsimula ng pagpawisan. Kahit ang kanyang katunggali ay napatanong na sa sitwasyon, gawa ng maging ito man, takang-taka sa mga nararamdaman niya. Ang kanina kasing gabi at malamig na simoy ng hangin, biglang napalitan ng singaw na parang direktang nagmumula sa bulkan. Gamar! Anong ginawa mo? Huwag mong sabihin ginamit mo ang abilidad ng anting-anting. Alam mo ba kung anong balik niyan? Susunugin niya ng iyong kaluluwa. Ngunit sa halip na matinag, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Hindi ko kailangan ng opinyon mo. Huwag mo nga akong turuan dahil alam ko kung anong ginagawa ko." Pagkasambit niya nito, itinuloy niya ang engkantasyon hanggang sa nagsimula na rin siyang makaramdam ng hapdi. Pakiramdam ni Gamar noon, para siyang taong paulit-ulit na sinasabuyan ng kumukulong mantika. Matinding perwisyo ang dulot nito sa kanyang katawan, pero hindi niya piniling ito ay pigilan dahil alam niya na tanging ito na lamang ang alas niya laban sa napakarami pang natitirang kalaban. Nagtagal ng ilang minuto ang kanyang engkantasyon at pagkatapos nito, dito na nagsimulang lamunin ng apoy ang mga nilalang sa paligid. Sinubukan itong tumakas, subalit pag-angat nito sa himpapawid, para itong mga bolang apoy na biglang bumulusok pabalik. Kaya naman nang makita ito ng gabunang namumuno sa kanila, labis-labis ang naramdaman nitong galit. At sa huling pagkakataon, sinubukan itong muling makipagtuos sa kanya. Walang sabi-sabi, kagad itong sumugod at paulit-ulit siya nitong inundayan ng saksak upang paslangin sa lalong madaling panahon. Ngunit dahil sa angking bilis ni Gamar, ang nilalang ay nabigo. Lahat ng pag-atake ay nailagan niya hanggang sa nagsimula na ring lamunin ng baga ang katawan nito. Ngunit sa kabila ng matinding panghihina, hindi pa rin ito huminto. Pilit siya nitong inatake gamit ang huling lakas, pero wala pa rin itong nagawa. Sinubukan din itong muling tawagin ng unos na kanyang nilikha, ngunit hindi na siya nito pinakinggan pa. Masyadong malakas ang puwersang ginamit ni Gamar, dahilan para matakot kahit ang elementong sumumpang sumunod sa nilalang. Nang mapansin naman ito na hindi dininig ng elemento ang kanyang pagtawag, labis ang galit na naramdaman nito. At sa kahuli-hulihang buhay na natitira sa kanya, isinumpari niya ang elementong minsang naging kasangkapan ng kanyang kapangyarihan. Dahil sa ginawa ng nilalang, isang malaking patak ng tubig ang biglang bumagsak mula sa langit. Kagad itong bumalot sa kanyang katawan. Pilit siya nitong nilunod, subalit hindi ito nagtagumpay dahil sa ningas ng abilidad ni Gamar. Paglaho ng elemento, nakita niya ang nilalang na hinang-hinana at halos hindi na makatayo. Wala na rin itong lakas ng loob para makipaglaban, kaya madali na lang niya itong nalapitan. At sa pagharap nilang dalawa, buong lakas niya itong iniangat sa lupa. Nang magkaharap na sila, napangisi lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Anong sinabi mo kanina? Mawawala ako sa sarili ko kapag ginamit ko ang abilidad na ito." Tunay ngang wala ka pang alam. Masyado ka pang mangmang sa kapangyarihang taglay ko. At dahil dyan, matatalo kita. Huwag kang magbunyi ng maaga. Ang aking pagkatalo ay hindi katapusan ng lahat. May mas malakas pang dilubyong paparating. Kaya maghanda ka. Hihintayin kita sa impyerno, Gamar, kasama ng iyong maestro. Pagkasambit ng nilalang ng mga katagang yon, dito niya na ito tinanggala ng ulirat. Maya-maya pa, pagdating nilang dalawa sa loob ng kuweba, muli niyang ibinalik ang wisyo ng nilalang. Pagmulat ng mga mata nito, nakita nito si Tandang Simon na nakatayo, katabi ang nilalang na inuutusan niyang kumulong ng mga bihag. Nang hihina man,
pilit itong tumayo. Ginamit din ito ang huling lakas niya para subukang kausapin sila. Kung gayon, ikukulong niyo rin pala ako kagaya ng iba. Wala ba talaga kayong lakas ng loob na pumaslang? Pakatandaan ninyo na ang gagawin niyong ito ay magbibigay lamang sa akin ng ikalawang pagkakataon. Babalik at babalik ako. Isinusumpa ko yan. Nang marinig naman ni Gamar ang sinabi nito, hindi na siya sumagot pa. Sa halip, walang pagdadalawang isip niya itong itinulak patungo sa dambuhalang gagamba. At nung makita ito ng kanilang alaga, kagad naman yung sumunggab, sabay baon ng 4 na matatalim na pangil sa mismong leeg at dibdib ng biktima. Di pa man yun nawawalan ng buhay, bigla itong naglabas ng sapot na parang kristal. At ang sapot na yon ang ginamit ng nilalang para mapreserba ang katawan nito, ganun din ang napapaloob doong wisyo. Pagkatapos nun, dinala niya yon sa pasilyo kung saan nakakulong ang iba pang mga nahuli nila. At nang may isakatuparan na nito ang trabaho niya, kagad itong tumungo sa lungga kung saan ito natutulog. Nang wala na silang gagawin sa lugar, diretso na silang naglakad patungo sa silid kung saan sila nakatira. Sa punto kasing yun, masama na ang pakiramdam niya. Malaki ang lamat na ibinigay ng abilidad na kanyang ginamit, kaya kinakailangan niyang magpatingin sa lalong madaling panahon sa kanyang maestro. 3 buwan ang nagpagaling si Gamar Pinuno, kaya 3 buwan din silang nawala sa mundong ibabaw. Gayunpaman, nakakasaga pa rin sila ng balita sa pamamagitan ng mga tagapagmasid na kanilang ipinakalat. Ang mga ito nagbibigay impormasyon sa kanila ukol sa mga nangyayari sa kanyang mga magulang, kadugo, at sa baryong kinamulatan niya. Hindi naglaon. Nang gumaling na si Gamar, tsaka siya nagdesisyong lumabas. Kasalukuyan pa noong tahimik ang kanilang lugar, kaya naman nagpasya siyang maglibot-libot. Ngunit hindi lang basta-bastang pamamasyal ang kanilang gagawin. Ito ay may layunin. Hangad niya na makausap ang isang manlalason sa kanilang lugar na nagpapakalat ng salot sa kanilang mga kababaryo. Napansin din niya na gumagamit ito ng aral ng isang aswang, kaya nais niyang makausap ito. Pagtungtong ng sumunod na araw, nang makapaghanda na sila, dali-dali silang bumaba ng bundok. At nang marating nila ang baryo, ang mga abalang tao sa pagsasaod ang sumalubong sa kanila. Kung ano-ano ang iniaalok ng mga ito, ngunit hindi nila ito nagagawang pagtuunan ng pansin. Di nagtagal, nang makarating na sila sa parte ng baryo kung saan naninirahan ang manlalason, nakita nila itong nag-aayos ng lambat. Unang tingin pa lang ni Gamar, alam na niya na paluha ang ginagamit nitong aral ng lason. Mapanganib ang ganoong aral Pinuno, pero hindi siya kinilabutan sa kanyang mga nalaman. Maya-maya pa, kaswal na silang lumapit sa bahay nito. Hindi sila nagpatumpik-tumpik na pumasok hanggang sa napansin na sila ng lalaki. Pagsilay nito sa kanila, kagad nitong itinigil ang pag-aayos nito ng lambat. Dahan-dahan din itong dumukot ng abo sa kanyang bulsa na parabang ito ang pamamaraan niya sa paghahanda. Nang mapansin naman yun ni Gamar, nag-akto siya na walang nakita. Kaya naman hindi siya pinagdudahan ng lalaki. Nang magkaharap na sila, napansin niya na iritable ito at hindi makatingin ng diretsyo. Bastos din yun kung sumagot, kaya kahit naiinis na, pinanatili pa rin niya ang pagiging kalmado. Kaibigan, hindi kami pumunta para makipag-away sa'yo. Magtatanong lang kami, kaya huwag kang magalit. Ikaw naman masyado kang iritable. Bagaman pabiro ang kanyang sinabi, ang lalaki ay parabang nainsulto. At sa halip na huminahon, pasigaw na ang mga naging sagot nito. Harapan na rin sila nitong pinaalis na siya namang hindi niya nagustuhan.
Subalit sa kasagsagan ng pamimilit niyang manatili, nakita niya itong dumukot ng abo. Kagad yung isinaboy ng lalaki sa ere na parabang ang balak nito, ipasok yon sa kanilang katawan ng hindi nila namamalayan. Subalit nang mapansin niyo ni Gamar, di siya kinabahan at sa halip na maalarma, tila bang natuwa pa siya. Binibigyan mo naman kami ng rason para tapusin ka. Alam mo ba yung ginagawa mo? Kamatayan ang parusa namin sa mga ganyang kataksilan. Kung sabagay, ganun din naman ang pakay namin sa'yo. Walang sabi-sabi, kagad siyang dumukot ng patalim sa kanyang bulsa. Mabilis niya itong itinarak sa kamay ng lalaki bago niya ito idarag sa mesang malapit sa kanila. Doon niya ibinaon ang kanyang patalim nang sa gayoy hindi na ito makatakas pa. At habang nagpupumiglas ito, ipinakita niya rito kung papaano niya singhutin ang mga abong pinakawalan nito. Hindi ba't ito ang mga laso na ikinalat mo? Ipapakita ko sa iyo na ang mga yan ay walang epekto sa amin ng aking maestro. Kung sana hindi ka nagpadalos-dalos, hindi mo dadanasin ang lahat ng ito. Pagkasambit niya ng mga kataga, dito na umatungal ang lalaki na parabang baboy itong kinakatay. Kumukuha ito ng atensyon, ngunit sa halip na mapansin ito ng mga taong dumaraan, napansin ng lalaki na hindi sila nito nakikita. Kaya naman sa halip na umatungal pa, dahan-dahan na itong tumahimik. Oh, ba't ka tumahimik? Napansin mo na bang hindi ka nila nakikita? Sinasabi ko sa iyo, kaibigan, walang tao sa lugar na ito ang makakatulong sa iyo. Dahil sa kanyang sinabi, doon na yon nagsimulang magmakaawa. Pilit itong humihingi ng ikalawang pagkakataon pero hindi na yon pinagtuunan ng atensyon ni Gamar. Paghugot niya sa patalim na tumarak sa kamay nito, dali-dali niya itong isinilid sa sako. Matapos nun, dinarag niya ito pabalik sa kanilang lugar. Mano-mano niya yung hinila pinuno, kaya pagdating nila sa bukana ng kuweba, halos hindi na ito gumagalaw. At nang buksan niya ang sako, tumambad sa kanila ang manlalason na wala ng malay. Naliligo na ito sa sarili nitong dugo at halos hindi na ito humihinga. Ngunit sa halip na maawa, muli niya itong dinarag papalabas kasabay ng pagbuhos ng maestro niya ng tubig alat. Pagnuot ng alat sa katawan nito, kagad itong nagkamalay. Sigaw ng sigaw ang lalaki dahil sa naramdaman nitong matinding hapdi. At nung mapansin sila nitong nakatitig, bigla itong tumahimik. Sa isang kisap mata, napalitan ng takot ang sakit na bumakas sa mukha niya. Muli na naman yung nakiusap, ngunit sa pagkakataong yon, hindi pa rin nila ito pinaunlakan. Kaya kalaunan, dala ng matinding desperasyon, nangahas na itong takutin sila. Anong akala ninyo? Nag-iisa lang ako. Kapag sumapit ang gabi, na hindi nyo ako pinapaalis dito, ipinapangako ko sa inyo, magsisisi kayo. At bakit naman, kaibigan? Darating ba ang mga kasamahan mo? Sino sa mga yon? Yung mga aswang ba na nagpahiram ng aral sa'yo, kapalit ng buhay ng mga batang ipinagkanulo mo? Pwes, pasensya ka na, dahil maging ang mga demonyong yon, hindi ka nila maililigtas sa aking mga kamay. Subukan nilang pumunta rito, at nang magkasubukan kami. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, hindi niya na napigilan ang kanyang sarili na hagupitin ito ng latigo. Paglapat naman ito sa katawan ng lalaki, para na itong mamatay-matay sa kakasigaw. At sa galit ni Gamar dulot ng mga pagtatangka nito sa kanila, kumuha siya ng mahabang kahoy at doon niya ito sinabit hanggang sa sumapit ang gabi. Pagkaraan ng ilang oras, halos hindi na mapakinabangan ng lalaki. Katakot-takot na init ang pinagdaanan nito na halos muntik na yung kumitil sa buhay niya. Mabuti na lang nalagpasan niya ang lahat ng iyon, kahit matinding pinsala na ang kanyang tinamo.
Pagtungtong ng dapit hapon, habang tahimik na sumisimoy ang hangin mula sa karagatan, walang patid naman ang naging pag-iyak ng taong kanilang hinuli. Paulit-ulit na itong nagdarasal sa hangin, animoy naghahayag ng kanyang mga kasalanan. Inaasahan naman yun ni Gamar, lalo pat ramdam na ng nilalang ang nalalapit nitong kamatayan. Pagkaraan ng ilang minuto, doon na sila nakarinig ng isang malakas na huni. Alam niya na yun na ang hudyat ng pagdating ng mga kaibigan ng manlalason, kaya naman kaagad na silang pumwesto ng kanyang maestro sa may bandang bakuran kung saan nakasabit ang lalaki. Magkakalahating oras din silang naghintay bago nila nakita ang mag-asawang matanda na naglalakad papalapit. Malayo pa lang, nanlilisik na ang mga mata nito, indikasyon na may binabalak itong hindi kaaya-aya sa kanila. Kaya nang mapansin nila ang dalawa, kaagad nila yung sinalubong. Pagharap nila, malumanay niya yung binati. Ang kaso hindi nito sinagot ang kanyang mainit na pagtanggap sa kanilang lugar. Sa halip ang sinabi ng matandang lalaki sa kanya, "Pakawalan mo ang kaibigan namin at kakalimutan namin ang lahat ng ito." Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagpatinag. Tinanong niya ang matanda kung bakit nila ito kinakailangang gawin, hanggang sa sumagot ito sa kanya ng, "Dahil mamamatay kayo kung hindi nyo kami pauunlakan." Pagkasambit nito ng mga kataga, dito niya nakita ang iba pa nitong mga kasama. Kaya naman sa puntong yon, halos hindi maipaliwanag na kagalakan ang kanyang naramdaman. Pagsilay niya sa mga kasamahan nito, mahinahon siyang sumagot sa matanda ng, "At sigurado ka ba talaga na sapat ang pangkat na iyong dinala? Dahil sa aking estima, hindi man lang ako masisiyahan sa kanila. At kung gusto mo ako mahirapan, sana naman 5,000 ng kalahi mong dinala mo." Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nag-atubili ang nilalang na utusan ng kanyang mga kauri. Kagad itong sumugod ng napakabilis, habang si Gamar naman ay nananatiling nakatayo, walang bakas ng anumang pangamba sa mukha niya. Maya-maya pa, nang mapansin niyang medyo malapit na ang mga ito, tsaka siya nagsimulang magdasal. At sa pagliwanag ng kanyang marka, kagad na binalot ng anyo ng gabunan ang inosenteng katawan niya. Nang makita ito ng mga nilalang, lahat ay nagulat. Napuno sila ng pag-aalangan, sa puntong ang iilan sa kanila ay napilitan ng tumakas. Ngunit nang masipat ito ng matanda, kahit labis itong nagulat, hindi ito nagpasindak. Bagaman marami sa kanyang mga kauri ang nagsitakas na, buong puwersa pa rin itong sumugod hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Ayon kay Gamar, malakas ang matanda, ngunit nananatiling magkaiba ang kanilang antas. At dahil dito, kung kaya't madali niya lang yung matatalo. Nagtagal ng ilang minuto ang kanilang pagbubuno, kung saan sa bawat pag-ilag niya, katakot-takot na pinsala ang tinatamo ng matanda. Kalaunan, kahit nasa anyo niya ito, bigla na lamang itong bumagsak habang naliligo sa sarili nitong dugo. At nang dumating na sa puntong hindi na yon makalaban pa, nakita ito ng manlalason na nakaluhod sa harapan ni Gamar, naghihintay din ng kanyang katapusan. Hindi nagtagal, gamit ang baga sa kanyang mga kamay, hinawakan niya sa ulo ang matanda. At sa loob lamang ng ilang segundo, bigla itong nalusaw hanggang sa tuluyang maging abo ang katawan nito. Matapos ang mga pangyayari, muli siyang humarap sa manlalason na nagkasala. Nginitian niya ito habang seryosong nagwiwika rito ng, "Sabi ko naman sa iyo, kaibigan, walang magagawa yung mga kaibigan mo." Matapos niya itong banggitin, ang laso ng paluha na nasa loob ng kanyang sistema
ay muli niyang pinakawalan. Mas mabagsik at mas nakamamatay. Mabilis itong dinala ng hangin patungo sa kinaroroonan ng lalaki hanggang sa lumapat na ito sa kanyang balat at kalaunay pumasok sa kanyang sistema. Nang maramdaman niyo ng manlalason, nawari niya na para siyang natuklaw ng kobra. Mabilis na dumaloy sa kanyang katawan ng laso nito hanggang sa maapektuhan na nito ang kanyang paningin, pagdesisyon at pagkilos. Kalaunan, ang manlalason ay nangisay, naglaway ng napakalapot bago tuluyang binawian ng buhay. Pagkatapos ng mga nangyari, si Gamar ay pumasok sa loob ng kuweba kasama ang kanyang maestro. Nanatili sila roon ng kalahating taon na kung saan sa loob ng kuwebang yun, hindi na niya mabilang ang panahon na kanilang ginugol ng magkasama. Paglabas niya sa kauna-unahang pagkakataon, pakiramdam niya ay nalipasan na siya ng panahon. Marami na siyang natutunang aral na hindi kayang taglayin ng isang pangkaraniwang tao. At dahil dito, kung kaya't mas naging dalubhasa pa siya sa kanyang larangan, ito na rin ang nag-udyok sa kanya upang hanapin ang mga nilalang na sinasabi ng gabunang una niyang nakalaban. Nais niya kasi noong makasiguro nang sa gayoy hindi sila magkaroon ng problema sa hinaharap. Ilang linggo ring nagsaliksik si Gamar Pinuno hanggang sa malaman niya na meron ngang makapangyarihang angka ng mga gabunan ang naninirahan ilang milya ang layo sa lugar nila. Kaya naman nang marinig niya ang tungkol dito, kagad niyang inabisuhan ng kanyang maestro ukol sa naisip niyang plano. At nang malaman nito ang lahat ng balak niya, hindi ito tumutol sa kanyang desisyon. Pagkaraan ng ilang araw, nagsimula ang panibagong paglalakbay. Hindi naging madali ang kanilang pag-usad at sa kabuuan, inabot ng halos 1 linggo ang kanilang naging lakad. Pagdating nila sa bayan na kanilang pakay, nakita nila na mas maraming taong nakatira roon kumpara sa kanilang lugar. May mga gusali na rin, kaya medyo nakakapanibago ito sa kanilang paningin. Pagsapit ng hapon, nang makakalabas na sila ng bayan, dito sila nakarating sa isang tagong baryo sa loob ng kakahuyan. Unang pasok pa lang nila, alam na niya kung ano roon ang mga nakatira. Kahit yung mga nilalang na naninirahan sa lugar, natunugan na rin ang kanyang presensya, kaya habang sila'y tumatagal, hindi maipagkakaila na nakukuha na niya ang atensyon ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na nakaharap ang punong barangay ng baryo. Masaya siya nitong sinalubong, walang anumang bahid ng masamang balak sa muka. Kaya naman ang masipat niya ito, hindi rin siya nagpakita ng kahit na ano. Ginalang niya ang matanda at ibinigay niya ang sapat na respeto na ipinapakita nito sa kanya. Nang magkausap na silang dalawa, di na siya nagpatumpik-tumpik. Kaagad niya itong tinanong kung meron ba itong balak sa gabunang nagtaglay ng marka ng baga. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla itong tumawa kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, At bakit ka pa namin pagbabalakan ng masama? Natuto na kami sa nangyari sa aming kapatid. Wala akong kakayahan na magsakripisyo ng ganoon karami, kaya mas pipiliin kong manatilit manirahan sa lugar na ito kaysa gumawa ng hakbang laban sa inyo. Sa bandang huli naman, magkakapatid pa rin tayo sa paniniwala kahit papaano. Maging mahinahon ka, kaibigan. Ang nangyari sa kanila ay baliwala sa amin. Lahat din ng mga bumalik noong gabi ay aming pinarusahan dahil sa kanilang mga ginawa't kapangahasan. Inaasahan ko ring darating ang puntong ito, kaya masayang-masaya ako na nagkita tayo. Nang marinig ni Gamar ang sinabi ng matanda, pakiramdam niya ay nabunutan siya ng tinik sa lalamunan. Sa mga oras kasing yun, Pinuno, handang-handa na talaga siyang makipagpatayan. Ngunit nang marinig niya ang lahat ng yon, tila bang naglaho na parang bula ang problema
na matagal na niyang pinapasan. Alam niya na yun na ang katapusan ng lahat. Kaya nang malaman niya ang mga sagot ng matanda sa kanyang tanong, hindi na sila nagtagal pa. Kagaya ng ipinarating nito sa kanya, mapayapa nilang iniwan ang baryo. Pagbalik nila ng bayan, doon pa lamang sila naghanap ng matutuluyan. Nagtagal sila roon ng 3 araw bago umuwi ng kuweba. Pagdating nila, nagpasya na siyang bumalik sa bahay ng kanyang pamilya. Isinama niya si Tandang Simon upang mabuhay ng normal kasama sila. Sa paglipas ng mga taon, ang marka sa kanyang kamay ay kailanmay hindi na nagkaroon ng baga. Di na rin niya naranasang gamitin ang anyo ng gabunan, ngunit hindi maipagkakailang dalubhasa pa rin siya sa paggamit nito. Lingid kasi sa kaalaman ng marami, may mga pagkakataong ginagamit niya ang anyo kapag may nararamdaman siyang panganib sa kanilang lugar. At para maging biyaya naman sa karamihan, ang ilan sa kanyang mga natutunan ay ginagamit din niya para makatulong. Lumipas ang mga taon pinuno. Ang ganoong buhay na ang nakasanayan nila. Kontento na rin noon ang matanda. Gawa ng ayon dito, yon ang unang beses na makapamuhay siya ng normal kasama ang mga tao. Labis din niya yung ipinagpapasalamat dahil hindi niya sukat akalain na darating ang panahong yon. Magmula noon pinuno, ang buhay ni Gamar ay naging payapa na. Bagamat may taglay na matinding kapangyarihan, hindi niya pinangarap na pagharian ang lahat. Para sa kanya, mas mainam pa ring manatiling pangkaraniwang tao para mahalin. Sa kabila ng pagtataglay niya ng nakakatakot na kakayahan, na kinilala noong unang panahon sa lugar nila bilang si Gamar, ang pinakamalakas na gabunan sa buong Batanes.